mag-unbox ta og drone karon. So ipakita na ko ang drone nato kung sa nga drone klase nga ito ipalupad. Pero kani nga mga shot makita niyo mga shot nga ba. So muna nga drone itong gamit so ipakita ko din karon. So kung sa nga drone nga itong gamit. So dara. Sarang drone. Uy! Nangabungkag, gabaliktad bad. Okay. Sobra tong drone mga bay. Uy, artist ko. So, dara tong drone. So, muna nga drone mga bay. So, tanawa ang drone. Muna itong gamitin karon pagpalupad. So dala yung battery improvise na ako yung mga battery mga bay so grabing improvise na ako so ang taod ang battery katakang ka dyan video sabi ano po kang katakang di pa ito sila po itong itaod ang battery mga bay so grabing improvise na ako ang drone na mga bay para lang GOPRPO. Kuya. Siya on. Gini na siya battery mga bay. Kanang kita ang battery. So try na to. Palupad. Ako ba? On. So bala naman sa mga kunik mga bay kay naka-steady ang light. So ito lang ipasaka. Bantay dyan. Bantay mo kung maigo mo. So ito nang paluparon si drone. Bantay yuri ha. Saan yung drone? Di mo kadaog mga bay. Giatot. Kaor mo yung drone na isa. Saksokan sa ito. Saksokan na ito na yung mo nga tools mga bay. Ang ito isaksok dito para dili magkano. Para mugana siya. Tara ni Ondra. Ito ng lobat po. Ondra. Okay. Let's go. Sukul man. Ano man eh? Sukul man. So, agad mga bay. So, moro ginadaman yung ginuparan kaya itong ipatulbong. Higit sa kalupad mga bay. So muna itong gamit niya drone. Luoy kaya itong drone mga bay. Kalupad. Kulang na sa battery. So kaning drone mga bay. Moro ginatong bali gamit pero ginahay pa na to ni. Ano yung ginahay katsada ni nga drone? Lama dia. Oh, tsada iba? Hindi mo. Apply man ako. Oh. Oh, pang kaboy luman ah. Oh. Kusog ana. Oh. Oh. Warag kalit. Muni hinungdan ani nga drone mga bay nga grabe. Mura tang nagdamgo ang drone na ko. Wagit ko to bergitas damgo ani kung makakuha ta di shot nga nindot ani nga drone. Tungod aning drone na mga bay so muni nahitabo. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays. Way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright.
And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I'm not falling, I'll push all my chips and call all in. I'll bet on myself, you keep stalling. I hear destiny and it's calling. I'll keep my head up high through the downs and lows, and we're all going life. Still nobody knows, but I'ma choose what's right and take what comes and goes. And ain't no one in life holding me back no more. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. Stila. Okay, nag-run ko. Mungkin hitabo mga bay. So mga imagine na lang ko sa nindot nga view ano. Nakuha kong kini nakalupad panigdayan. So digit sa kalupad. So saan? Disgrasya siya padulong. Marata ko ma-share sa inyo mga bay sa ay mo gundang o damgo. Eh sure ko makakuha ra gid ninyo ang nindot nga view ani. Real footage mga bay. So, wala na akong ma-share.